one and only Farm Festival. And of course, the one and only West Magayon de San Bartol, the patroness of the Diocese of Legazpi. You can also see that Kabini is known for its discern on energy. And of course, yung pinag-aaral ng nasa tuloy na yan is Don Diego. At ang pinag-aaral ng float of Kabini ay ang Punawang Barko. So the legend of Don Diego at ang float. Now we have our number 5, Grabe Kamali Pinangat Festival. Ang pinangat yung pagpanangat. Siring sa saruna na pinubus ang mga akin niya, ang pinangat, naglalagawan man kanipagfocus sa mga ingredients. Siring sa saruna. After the abundant clay by Old Nino, which belonged to the Ratan family, ang putong luwas, na sagana sa palay at tigas, sa panayang malawang siyutas. Kaya putong festival ang pinag-iwa, upang sagana sa ayos, di masaya, sinari sa loob siyang ay hanggang pagawin man, na nakikita sila hanggang sa dulo. Matangkap sa mga sima at proseso. Sila sana sa pagkakatawis sa pagbayo, sa pagkakasigal at pag-istan. Gamit ang baga ng init ng damo, matatanaw ang panawa sa para ng palaya ng kulay ng bilas at sa dulo ang ikaw na kalaya na sa bino at sa bino. Second runner-up of Legazpi City, Miss Janelle Mendy-Calleja. Person of Roma High, Miss Nikki Angela Barcella. Our